Sana tayo, EDSA! Kasama mong natatrap. Diego Bandido! Go Diego! Go Diego! Go Diego! EDSA! Ko ang ulo, sugdan ta ang urimos. Unod, bukog, unod, bukog, unod. Kalirungan sa mga matangis na utot sa demonyo. Metro and Mega Manila ang oras natin sa buong kapuluan. We got 32 minutes makalipas sa oras ng alas 5 ng hapon. At alam nyo naman, pagpatak ng alas 5, Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Siyempre, sasain nyo na ang programang EDSA! Siyempre, pinangungunahan po niya ng napakatalino, napakahenyo sa lahat. Ala ng iba pa, kundi si... Hindi na tender, pero juicy pa rin kag nagarago mo. No. Ay, mga kabisyo, siyempre kasama din po inyo abang lingkod. Yours truly, the prodigy of Tanghenyo. Diego Bandido! Pag may buhok, kailangan pa bang i-memorize yan? Basic. That's not me. Hindi ako yan. Impostor yan. Wag na wag kayong maniniwala pag may nagpakilalang siya, si Diego Bandido, at may buhok, hindi ako yan. No. Hindi ako yan! At syempre mga kabisyo, hindi naman po makukumpleto ang programang EDSA kapag wala at hindi po natin nakakasamang napakakulit na si... Hello po, magandang hapon po sa inyong lahat. Ako po si Duday, ang batang makulit. Binabati ko lang po lahat po ng mga angkol na mga driver na nakikinig. Uncle Diego, pwede po ba ako mag-sing? Okay, sige, mag-sing ka na, magkanta ka na, go, bilisan mo na. Okay po. May bahay, maraming kalbo. Ang bihira, umayos ka, Duday, ha? Bihira. Bilis nga. Tinira ako kagad. Kung sa bagay sinabi ko naman bilisan, ay binilisan nga ng bata. Pasunuring bata naman. Ano yun? Sa may bahay, maraming kalbo. Ay, naku mga kabisyo, isa pong napakagandang hapon sa inyong lahat. At samahan nyo naman po kami muli. Ang Tropang EDSA hanggang alas 9 po tayo ng gabi. Marami na naman tayong pag-uusapan. May mga issue po tayong pag-uusapan na lologikan po natin. Kasi nga naman dito naman sa programa natin, hindi lang po tayo basta-basta nagkakatuwaan. Hindi lang tayo basta-basta nagsisigawan, nagkukulitan. Ang pinaka-importante po sa lahat mga kabisyo, maging sa buhay-buhay natin, sa araw-araw po mga kabisyo ha, na meron po tayong natutunan. May mga bagay po tayong napupulot sa kabila po ng mga pagkakamali, sa kabila po ng mga problema na kinakaharap natin. Meron pong tinuturong aral yan. May leksyon po na ibinibigay yan. Yan po ang dapat nating hanapin. Kaya wag na wag niyo pong kakaligtaan sa nalalapit na halalan. Diego Bandido for Senador! Ang aga ng kampanya. Pero wag ka mga kabisyo. Nararamdaman mo na ba sa lugar ninyo? Ang layo pa ng eleksyon pero nagpaparamdam na sila. Talo pa nila yung kaluluwa. Alam ko yung mga kaluluwa magpaparamdam sa November pa eh. Pero yung mga politiko ngayon, anong petsa pa lang oh. Diba? July pa lang nagpaparamdam na sila. Ang bihira.
Inalo pa yung undas. No. Ay, welcome lang pala natin si paring Carl Padillo. Yan. Welcome dito sa Love Radio. Salamat at binisita mo kami ulit. 36 minutes after 5 o'clock. This is Metro's number 1, 90.7 Love Radio. Sabay-sabay isigaw! Ay na, mamay mo na yan. Basic! Kailangan pa bang i-memorize yan? Love Radio. Basic!